Hoy Masong, saan ka na naman pupunta? Kadarating mo lang kanina, alis ka na naman. Hindi ka na pumirmi dito sa bahay. Alam mo naman kung saan ako pupunta, magtatanong ka pa? Aba, kadarating mo lang galing kung saang sugalan, tapos ngayon aalis ka na naman. Alam mo naman kung anong araw ngayon, may sabong ngayon, kaya hindi pwedeng hindi ako pumunta. Alalahanin mo, may pamilya ka, hindi ka binata, hindi ka pwedeng umalis ng basta-basta kung kailan mo gusto. Alam ko naman yon, at alam mo din naman na bisyo ko ang pagsusugal noon pa. Sinabi mo noon na magbabago ka na, tinanggap kita, nangako ka Masong. Sige na, alis na ako. Baka kung saan pa mapunta to, uwi na lang ako mamaya. Masyado ka nang lulong sa mga bisyo mo, Masong. Hanggang kailan ka magiging ganito? At hanggang kailan ako makakatagal sa ganitong sitwasyon? Pare Masong! Pare Masong! Pare Masong! Oh, parin JR, ang aga-aga mo namang naparito. Mare, andyan ba si Pare Masong? Tulog pa pare. Madaling araw na siya umuwi galing sa bungan. Kaya nga maaga ako dito, Mare. Dahil nabalitaan ko, nanalo siya kagabi. Nanalo ka pala kagabi. Hindi ka man lang nakabili ng pasalubong para sa mga anak mo. O kahit gatas at diaper man lang sana ng anak mo. Sigurado ako manlilibre ka na naman ng inom sa mga barkada mo ngayon. Hoy Masong, gising! Gising, Masong! Bakit mo ba ako ginigising? Alam mo namang puyat ako, di ba? Nandito si parin JR mo. Hinahanap ka. Asan siya? Sa labas. Pare, nandiyan ka pala. Pasok ka muna, mag-inuman tayo mamaya. O, sige pre. Pupo ka pare. Pare, totoo ba? Nanalo ko ng sabong kagabi? Oo pare, totoo. Kaya mag-iinuman tayo ngayon. Yan ang gusto ko sa'yo, pare. Garanti ka sa inuman. Ano pang hinihintay natin pare? Tara, umpisa na natin para makarami tayo. Sige pare, para maaga tayo malasig. Pare, pag naubos natin to, tuloy natin sa labas ha. Pare, hindi naman sa nangingialam ako ha. Buti hindi nagsasawa si Kumari sa ginagawa mo. Anong ibig mong sabihin pare, na nagsasawa sa ginagawa ko? Yung araw-araw kang umaalis para lang magsugal. Wala naman siyang magagawa pare. Matagal na niyang alam na ganito na ako noon pa. Ito pare, payong kaibigan lang. Baka dumating yung araw, pagsisihan mo lahat ng ginagawa mo sa pamilya mo. Hindi ko naman sila pinababayaan pare. Hindi naman siguro mangyayaring iwan nila ako. Kaya ako to sinasabi sa'yo pare, kasi muntik na akong iwan na mag-ina ko dati. Di ba tinatulong mo sa akin noon kung bakit hindi na ako sumasama sa'yo? Oo nga pare, bigla ka na lang tumigil sa pagsusugal mo noon. Oo pare, lagi kasi kami nag-away ni Kumari mo. Sabi pa nga niya, pag hindi ako tumigil sa pagsusugal, gigising na lang ako, isang araw, wala na sila. Ganun ba pare? Kaya pala tumigil ka? Oo pare, kaya yan din sana ang payo ko sa'yo. Ano, aalis ka na naman para magsugal? Alam mo na nga kung saan ako pupunta, tinatanong mo pa? Yung gatas ng anak mo, wag na wag mong kakalimutan. Oo, hindi ko kakalimutan. Dapat lang, dahil kapag kinalimutan mo, makikita mo Masong. Sige, alis na ako. Diyos ko, tulungan niyo po ako. Kailangan may gawin ako. Ayoko lumaki ang mga anak kong nakikitang ganyan kalulong sa sugal ang ama nila. Ayokong dumating yung araw na tularan ka ng mga anak mo Masong. Kung patuloy na ganito ka at wala pag-aasang magbago, mas mabuti pang ang iwanan ka na lang namin ng mga anak mo. Malas naman. O Masong, asan yung pinabibili kong gatas? Huwag mong sabihing nakalimutan mo.
Yun na nga eh, wala akong nabiling gatas. Anong ibig mong sabihin hindi ka nakabili ng gatas? Ilang beses ko naman binilin sa'yo, di ba? Kaya wala akong nabili, napatalo ko lahat, pati pambili ng gatas ng anak natin. Ano, Masong? Ipatalo mo pati pambili ng gatas ng anak natin? Saan ka ngayon kukuha ng pambili? Umutang ka na muna kay nanay, babayaran ko pag nakremedyo ako. Ako pa ngayon ang utusan mo mangutang. Ikaw dapat ang magsabi kay nanay, hindi ako. Bahala ka kung ayaw mong umutang. Diyan ka na nga, baka kung ano bang magawa ko sa'yo. Diyan ka magaling. Kapag kami pamilya mo nangailangan, hindi mo kayang umutang. Pero pagdating sa sugal, kaya mo remedyohan. Hello, pare. Asan ka ngayon? Andito ako sa bahay, pare. Bakit mo natanong? May gusto sana akong sabihin sa'yo, pare. Ano yun, pare? May pira ka ba dyan? Meron naman, pare. Magkano ba kailangan mo? May 20,000 ka dyan, pare. May pera naman ako dito, pare. Pero kailangan ibalik mo din sa susunod na buwan. Oo, pare. Sigurado naman akong mababayaran kita sa susunod na buwan. Baka kasi hindi mo may balik. Ako naman yung mananaot kay kumari mo. Sigurado na ako, pare. Aanin ako sa susunod na buwan, kaya may pambayad na ako sa'yo. Lulong na lulong ka na talaga sa sugal, Masong. Pati ang palay na aanihin natin na dapat pangkain lang natin, ipupusta mo pa sa pambayad ng utangin mo pang sugal. Sobra ka na. Hindi na ako papayag na gawin mo ito. Paano kami ng mga anak mo kung nagkataon? Sige, pare. Kunin mo lang dito sa bahay yung hinihiram mong pera. Huwag kang mag-alala, pare. Tutubuan ko na lang yung hiramin ko para hindi naman nakakahiya kay kumare. Kahit wala ng tubo, pare. Ang importante, may balik mo yung pera ng buo. Ikaw ang bahala, pare. Sige, pupunta na ako dyan. Masong, ano yung narinig ko na umuutang ka na naman ng pera kay Pare JR? Ano naman ngayon kung umuutang ako? Ako naman yung magbabayad. Oo, ikaw nga. Pero pinupusta mo na yung aanihin natin na dapat pangkain lang natin. Wala kang pakialam kung ibinta ko lahat ng anihin dahil akin naman yun. At ako naman gumagastos sa lahat ng pangangailangan sa bukid. Paano kami ng mga anak mo? Saan ka kukuha na ipapakain sa amin kapag naibenta mo lahat ng ani mo? Sige nga! Kung yan ang katwiran mo, mas mabuting iwanan ka na lang namin ng mga anak mo. Halos wala ka ng oras sa amin na pamilya mo. Puro sugal na lang ang nasa isip mo. Babago ka lang siguro kapag iniwanan ka na namin ng mga anak mo. Sana, sa pag-alis namin ng mga anak mo, Masong, maisip mo ang mga pagkakamaling nagawa mo. At sana, magbago ka na para sa sarili mo, para na rin sa amin ng mga anak mo. Lilisanin na namin ang bahay na dati ay puro saya ang nangyayari. Pero ngayon ay puro away at pasakit na lang ang laging nangyayari. Ang malas ko talaga. Talo na naman ako. Sigurado, mag-aaway na naman kami ni Layla. Layla? Layla? Parang walang tao dito sa bahay. Asan kaya sila? Layla? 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 Masong, kung nababasa mo ang sulat na to, sigurado ako malaya na kami ng mga anak mo. Ginawa ko ito hindi lang para sa amin ng mga anak mo, kundi para na rin sa sarili mo. Gusto kong magbago ka, pero sa ginagawa mo ngayon, mas lumalala ka pa. Kaya nakapag-desisyon na ako, kung di ka magbago, mas gugustuhin ko na lang na maghiwalay tayo. Kaya sa lumaki ang mga anak mong nakikita kang lulong sa mga bisyo at walang oras sa amin. Ayokong lumaking maging katulad mong mga anak ko.
Kaya patawarin mo ako sa ginawa kong ito, Masong. Alam ko sa ngayon hindi mo ako maintindihan dahil wala ka pa sa posisyon ko bilang asawa at ina ng mga anak mo. Kung gusto mo makita ang mga anak mo, alam mo kung nasan kami. Nagmamahal, Layla. Akala ko, hindi magagawa ni Layla na iwan ako. Diyos ko, anong nagawa ko sa pamilya ko? O pare, ang aga naman yan. O pare, buti, naparito ka. Kailangan ko nang makakausap na pwede akong payuhan sa kung anong dapat kong gawin. Bakit pare? Ano bang problema mo? Huwag kang mayang magsabi sa akin. Makikinig ako. Tama ka sa mga sinabi mo pare. Iniwan na ako ni Layla. Yan na nga ba ang sinasabi ko sa'yo pare? Dapat noon pa lang, nakinig ka na. Tama yung mga sinabi mo sa akin pare. Kahit pagsisihan ko man, huli na ang lahat. Alam mo pare, hindi pa huli ang lahat. Kung gustong bumalik ang pamilya mo, ipakita at iparamdam mong pinagsisihan mo ang lahat ng nagawa mo dati. Mapapatawad pa kaya ako ni Layla pare? Sabi nga nila pare, all things are possible. O kaya naman, nothing is impossible, ika nga. Sa sinabi mong yan pare, gumaan yung pakiramdam ko kahit papaano. Salamat sa payo mo pare. Wala yun pare. Kaya kung ako sa'yo, sundan mo ang pamilya mo kung nasan sila ngayon. Talagang gagawin ko yun pare. Kailangan kong bumawi sa mga anak ko, lalo na sa asawa ko. Tama yan pre. Kaya habang maaga pa, may tama mo na lahat ng pagkakamali mo sa pamilya mo. Salamat pare. Sige, bukas na bukas, pupuntahan ko sila. Wala yun pare. Mas gawin mo ang makakabuti sa pamilya mo.